Hey guys, welcome back sa ating basic C-sharp tutorial series. So this is part 11 and for today, we are going to talk about for each loop right after this intro. So guys, for today, eto ang tutorial flow natin. So, ang una-una natin pag-uusapan is kung para saan ba talaga yung ating for each loop. Kung paano ito magagamit sa ating C-sharp programming language and kung ano yung pinagkaiba niya sa for loop at sa while loop. Okay? The next, we are going to talk about iterating arrays again. The next, yung break keyword. Then, yung conditions in for each loop. Then, lastly, yung challenge natin for today is what we call array of integers summation. So, yan lahat ng pag-aaralan natin for today. So, without further ado, let's begin. So guys, before we start this tutorial, make sure na alam nyo na kung para saan yung for loop at yung while loop bago tayo dumako dito sa for each loop. Kasi magbibigay ako ng mga example at i-compare ko sila sa for each loop. And para mas maintindihan nyo yun, make sure na panoorin nyo muna yung while loop then yung for loop bago kayo pumunta dito, okay? So ngayon, dito naman tayo sa for each loop. Ano ba yung for each loop? So makikita nyo, ginagamit daw to are used to iterate through collections like arrays easily without knowing the size of the collection. So, eto na nga, dito na papasok yung example natin from the last episodes, yung about for loop and the while loop. Pag gusto natin magbasa ng mga laman ng arrays, kailangan natin is i-indicate natin kung ano yung index nila. So, di ba, index 0, index 1. So, and kailangan natin malaman kung ano yung size ng array natin. So, dito sa for each loop, mas madali yung kanyang process. So, ganito yung magiging itsura nung kanyang syntax pagka nasa iterating arrays na tayo. And again, kung hindi nyo alam kung ano yung iterating arrays, it means to read every element inside an array or a collection and do something with it. So, yun yung iterating. So, binabasa lang natin yung isang collection or ng isang set ng value. So, ganun yung iterating. Dinadaanan natin siya. Okay? So, ito yung syntax niya pagka sa for each loop and we want to iterate an array, ganito yung gagawin natin. So, makikita nyo, meron tayong for each na keyword, then dalawang parentheses. So, parang yung for loop lang, no? Meron tayong for, ito for each lang, then parentheses. Then, meron tayo dito bagong syntax. So, makikita nyo, data type, then identifier in collection. So, siguro hindi nyo pa naiintindihan to. So, papakita ko sa inyo yung mas practical na example. So, makikita nyo, ito yung practical example natin. So, meron daw tayong string names na may laman na David, Jmar, Ace, Jasper, and Patrick. So, alam naman na natin kung paano gumagana yung mga arrays. So, meron tayong indexing, which is ito pang 0, ito pang 1, ito pang 2, ito pang 3, ito yung pang 4. So, sa for loop at while loop, mahalaga nating malaman kung ano yung index yung mga yan. So, 0, 1, 2, 3, 4, and kung ilan sila dun sa loob ng array. Pero sa for each loop, we don't need to know kung ano yung size nila, kung ano yung index niyan. Madali na lang natin siya may iterate using for each. So, makikita nyo, for each, then meron tayong string dito. So, bakit string? Kasi guys, yung laman nung array natin na names is string. Okay? So, yun yung i-iterate natin. Isa siyang string. Then string, then kahit ano ipangalan nyo, in this case, name yung pinangalan ko kasi merong mga name sa loob nung array natin na names. So, for each string name in names. So, yung names na to, saan galing to? So, yung names na to, yun yung pangalan ng array natin na gustong i-iterate. So, makikita nyo, ang ibig sabihin lang nito, pagka binasa natin sa Tagalog, kada daw string name, dun daw sa loob ng array natin na names, babasahin natin siya dito sa loob ng ating for each loop. So, kung hindi nyo pa naiintindihan yun, don't worry, maintindihan nyo yung pagka-in-example na natin. And then, ang mangyayari dyan is i-console that right line daw natin yung name. So, yung name na to is nagre-represent sa kada element ng array natin. So, ibig sabihin, kada ikot ng loop natin na to, ang una, magiging si David yung name, then magiging si Jmar naman yung name, then magiging si Ace yung name, then magiging si Jasper yung name, and magiging si Patrick yung name. So, i-console that right line natin, ibig sabihin, isa-isa yan. David, Jmar, Ace, Jasper, Patrick. So, parang for loop lang. Ang kinagandahan lang dito is hindi na natin kailangan nung mga complicated na syntax, hindi na natin kailangan nung index nila. So, kung naalala nyo yung for loop natin last time, complicated yung syntax niya, meron pa tayong condition. Eto, diretso na. So, etong in, talagang itatype natin yan. So, for each string name in name. So, depende kung ano gusto nyo ipangalan dito. Pwedeng string X in names, string Y in name. So, kahit ano, parang variable name lang din yan. So, yun. Variable name din tong name na to. So, kayo bahala. And itong names, yung pangalan nung gusto nating i-iterate. So, pumunta na tayo sa ating Visual Studio or kung ano man gamit nyo pang C# na programming. Then, let's try to use for each loop. Okay, so let's go.
So guys, andito na ako sa ating Visual Studio and makikita nyo, nag-declare na agad ako ng array of names dito na may laman na David, Jmar, Ace, Jasper, and Patrick. So guys, kung naalala nyo, yung for loop natin, ganito yung kailangan natin gawin para mabasa natin yung buong array. So kailangan natin gawin is magta-type tayo ng for na keyword, then magde-declare tayo ng ating control variable, int I. So for example, int I equals to 0, mag-isimula tayo 0. Dahil nga 0 si David, then 0, 1, 2, 3, 4. So, kailangan pa natin i-take into account kung ilan sila and kung saan tayo magsisimula. Then, ngayon, ang gagawin natin, habang daw yung I is less than names.length. So, then I++. So, ganyan. So, ganyan tayo mag-i-iterate ng array pagka for loop. So, hindi ko na i-explain kung ano to. Kung hindi nyo pa rin alam kung hanggang ngayon kung ano to, then panoorin nyo muna yung tutorial natin about for loops. Okay? So, ngayon, ay tuloy na natin to. Ang gagawin natin is i-console that right line natin yung names natin, then yung ating index na I yung gagamitin natin para magbilang siya from 0, 1, 2, 3, 4. Okay? So, ngayon, pagka niran ko to, makikita nyo, iraran ko dito, then lalabas yung ating result na lalabas lahat ng ating names na nakalagay dun sa array natin, which is si David, si Jmar, si Ace, si Jasper, and si Patrick. So, expected na natin yun. So, ngayon, di ba, ang complicated ng syntax nito, and most of us is, syempre, ayaw na natin mag-isip ng ganyan-ganyan pa. Pero naman, kung gamay nyo na, madali na lang gamitin yung for loop. And yung for loop kasi, guys, and yung while loop, mas mako-customize nyo sa kesa sa for each loop. So, yung for each loop kasi, ginawa talaga siya para makapag-iterate ng mga collection or ng mga arrays. So, ngayon, pagka sa for each loop naman, so, papakita ko sa inyo sa ilalim, tatype lang natin yung for each. So, makikita nyo, ayan, for each. Then, tatype lang natin yung data type ng kailangan nating i-iterate, which is string siya. So, dapat string din to. So, pero hindi na siya array of string kasi nga ito array to. Ito hindi na array yan. Then, pangalanan lang natin, for example, x. Then, lalagyan natin ng in. Then, space ulit. Then, yung pangalan ng gusto nating i-iterate na collection or na array. So, in name. So, ibig sabihin yan, for each x daw sa loob ng name. So, for each element in name. So, ibig sabihin, for each laman ng ating array na to. So, magiging x siya. So, ngayon, pagka kinonsole, that right line din natin yung ating x, then semicolon. So, lagyan ko lang ng console right line sa gitna para pala magkaroon ng space dun sa gitna nilang dalawa. So, yung nasa taas, yun yung magiging output ng for loop, and yung nasa baba, yun yung magiging output ng for each loop. So, pagka niran ko to ulit, again, makikita nyo, same results. So, makikita nyo, ito yung output ng for loop, ito yung output ng for each loop. Which is, magkamukha lang sila, diba? So, ngayon, ang maganda dito is, yung sa for each loop, hindi na complicated yung syntax. So, makikita nyo, ito, napakarami pa natin pinagtatype. Ito, hindi na natin halos kailangan pag-isipan. Ang kailangan na natin pag-isipan is yung pangalan ng variable natin. So, this is very effective if gusto nyo lang basahin lahat nung nasa loob ng isang array. So, ang downside lang ng for each loop, guys, is hindi nyo pwedeng gamitan nga ng index, walang nagka-count kung pang ilan na, and also, hindi din natin mare-reverse yung pagbabasa nung ating for each loop. So, kailangan natin gumamit ng for loop para ma-reverse natin yung pagbabasa. So, for example nga, eto, gagawin natin names.length, which is tinuro ko last time sa for loop na tutorial video. So, dito sa for each loop, is lagi siya magsisimula sa una. So, yun yung pinagkaiba ng for loop at saka ng for each loop. So, same with din naman with while loop. And sinabi ko nga, yung while loop, kamukha lang ng for loop. Pero yung for loop, mas compact na version ng while loop. So, yung while loop kasi, magkakahiwalay yung kanyang component. So, eto, nandito lahat. Yung while loop, magkakahiwalay. And itong for each loop is specialized siya para makapagbasa ng mga arrays. So, yun yung for each loop natin. So, madali lang diba intindihin? So, ganun lang talaga yung tutorial natin ngayon. Very easy lang. And, syempre, pag-aaralan pa, meron pa tayong susunod na pag-aaralan dito. Pumunta na nga tayo doon sa PowerPoint natin and let's take a look at it. So, again, 3 times na natin ito pinag-aaralan. Actually, 4 times. So, doon sa switch statement, sa while loop, then sa for loop, then dito ulit sa ating for each loop. So, yung break keyword natin. So, again, alam nyo na kung ano ginagawa ng break keyword kung napanood yun yung mga last episodes natin. It is used to break out of a loop statement earlier than it is expected to end. And again, alam nyo kind of useless yan pagka tinry natin yan by itself. So, again, pumunta tayo doon sa IDE natin, then try natin yung break keyword na yan sa ating for each loop. So, ayan, makikita nyo, nandito ulit ako. And makikita nyo, nga pala guys, so na-mention ko naman na pwede nyo palitan tong variable name na to. So, kahit ano gusto nyo. So, name.
So, I do recommend na syempre gawin yung meaningful. So, ano ba laman nung names na array natin? Syempre, mga pangalan. So, ginawa kong name. So, naging singular. Eto may S. So, kayo bahala kung ano ipapangalan nyo. Basta yung hindi kayo malilito. So, ngayon, ang mangyayari dito is ipiprint niya lahat nung laman nung ating array, di ba? So, ngayon, pagkalilagay natin ng break dito sa ilalim niya. So, type ko lang break, then semicolon. Then, save natin. Then, if I try to run this, makikita nyo, ang lalabas lang is si David. So, bakit si David na lumabas? So, bukod sa siya yung pinaka nasa una na element, dahil nga meron tayong break keyword, no matter what, kahit hindi pa tapos yung loop natin, hindi pa tayo nakakarating dun sa dulo, pagka encounter nyo yung break na keyword, titigil yung loop natin no matter what. So, kaya si David lang lumabas. Pagka console.writeLine ng David, then nag-break agad yung loop natin. So, if I were to put the break here sa taas ng console.writeLine, ano mangyayari? So, makikita nyo, nag-error na siya agad, green na siya dito. Ang ibig sabihin dito is unreachable code detected. So, meaning, hindi natin marireach yung code na to. Kaya pagka niran ko to, makikita nyo, wala siyang output. So, ayun, nag-close lang agad. So, eto, to. So, ayan, makikita nyo, walang laman. So, dahil nga, nag-break tayo agad, hindi pa niya nako-console.writeLine or wala pa siyang nagagawang kahit ano. So, yun yung ginagawa ng break keyword. And we all know na it's useless by itself. And para maging useful siya, meron tayong kailangan pag-aralan, which is yung ating conditional statement sa loob ng ating for each loop. So, pumunta na ulit tayo dun sa ating PowerPoint, then let's talk about conditional statements in for each loop. Okay, so let's go. So guys, kung napanood nyo na yung mga last episode natin about for loop nga and while loop, so siguro alam nyo na tong condition in for each loop. So magkamukha lang kasi sila, so pwede natin lagyan ng condition sa loob ng loop natin. So in this case, maglalagay tayo ng conditional statement sa loob ng ating for each loop. So makikita nyo sa description natin, pwede daw tayong gumamit ng conditions inside the for each loop for different reasons. Like searching inside an array, which is ginawa na din natin sa for loop and while loop. Ang ginagawa natin is nagsa-search tayo ng value dun sa loob ng array natin habang ini-iterate natin. Okay, so ganun lang din yung gagawin natin. Actually, kung isa kayo dun sa mga nanonood ng mga last episode natin about for loop and while loop, then why don't you try and go ahead na itry nyo na mag-search dun sa loob ng ating array gamit yung for each loop. So, kung magagawa nyo yon, then you are good to go agad. Pwede na kayong pumunta agad doon sa challenge. Kasi yun na lahat ng for each loop natin. So, okay. So, ngayon, tingnan natin yung syntax ulit sa pag-conditional statement sa loob ng for each loop. So, same lang din naman siya. Walang pinagbago. And again, as I said, huwag nyo i-constraint yung sarili nyo sa example na ipapakita ko dito sa screen natin. So, sobrang raming possibilities ng programming. Actually, it's limitless. Ang only limit is yung imagination nyo. So, kayo, itry nyo sa sarili nyo. Huwag kayong kulong doon sa aking binibigay na example. So, gumawa din kayo ng sarili niyo example, gumamit kayo ng if-else, gumamit kayo ng nested conditional statement, gumamit kayo ng if-else, and many more. So, pag halu-haluin nyo na yung mga alam nyong knowledge, then ipasok nyo dito. So, pwede din kayo manghingi ng input, or kung ano man. So, basta, lahat ng napag-aralan nyo, lagi nyo itatry. Ipagsama-samahin lahat ng napag-aralan nyo into one project, so, or into one practice. Okay? So, ngayon, makikita nyo, same pa rin, string names, meron tayong array, then for each string name daw sa loob ng name, so again, nilulup lang natin yung buong array na to, so meaning babasahin nyo yung David, Alinir, Jasper, Ace, Patrick, using yung name na variable na to. So, kung name yung pinangalan nyo dyan, kung X yung pinangalan nyo dyan, it's up to you. Then, if daw, yung name natin na currently na binabasa is equals kay Alinir, then ang gagawin natin is, console.writeLine natin, we found, then plus yung name. So, kunwari, we found Alinir. So, ay si Alinir nakita natin. Then, ibe-break natin siya. So, ngayon, let's try that sa ating IDE. So, dun sa ating Visual Studio or kung ano man gamit yun, then, itry nga natin to para makita natin kung gumagana ba tong condition sa loob ng for each loop. So, let's go. Okay, so we're back here guys. Ang gagawin lang natin is dadagdagan natin ng if statement dito sa loob ng for each loop. Then, ihahanapin natin kung yung name daw ba na currently na binabasa natin is equals to, kunwari, maghanap tayo ng Alinir dito, which is wala si Alinir dito. So, makikita nyo wala siya dyan. So, try kong gawing Alinir yung isa dito. Hanapin natin si Alinir. So, David, Alinir, Ace, Jasper, Patrick. So, ngayon, ang gagawin natin is, papasok natin siya sa curly braces to. So, ngayon, pagka daw yung name is equals kay Alinir, i-console.writeLine daw natin yung name, then, i-break natin siya.
And also, lagyan lang natin dito ng we found plus name. So, pagka nakita natin si Alinir, we found Alinir. So, ganun yung mangyayari. Okay? So, ngayon, let's try that. So, pagka niran ko to, ang mangyayari lang is lalabas, we found Alinir. So, nothing, makikita nyo, hindi pinrint yung mga, yung David, yung Ace, yung Jasper, and yung Patrick. And as you can see, pagka tinanggal ko tong break, save natin, pagka niran ko to, same lang naman ng result. Lalabas pa rin yung we found Alinir. Bakit naglagay pa ako ng break doon, guys? So, i-explain ko sa inyo kung bakit ako naglagay ng break doon. So, again, na-explain ko na to from the last episode sa for loop and while loop. And kung alam nyo na yung ating explanation kung bakit, then that's very good. So, ngayon, tatry ko lagyan ng else. So, ibig sabihin daw, pag hindi si Alinir yung nakita natin, i-console that right line natin is yung name lang nila mismo. So, print lang natin yung name nila. So, ngayon, pagka niran ko to, makikita nyo, lalabas lahat. So, David, we found Alinir, then papunta tayo kay Ace, Jasper, and Patrick, which is no problem. Pero guys, isipin nyo again, meron kayong totoong system na hinahandle. And may isa-search lang kayong isang tao. Then, kunwari, nasa pinakaunang database yung tao na isa-search nyo. Kunwari, nasa una si Alinir. Then, meron pang 1 million records na kasunod si Alinir, which is, kunwari nga, ito si A, si Jasper, si Patrick. So, makikita nyo, itong sinesearch natin na si Alinir is nasa unahan na siya. So, meaning, hindi na natin kailangan makita pa si A, si Jasper, and si Patrick dito. So, in order for us to save time, pwede natin i-break to. So, again, may tinatawag tayong mga time complexity and stuff, which is kung gaano katagal nag-execute yung isang command sa computer natin. So, syempre, we want to be as efficient as possible when writing code. Okay, so i-ano nyo na ngayon yan. So, kahit wala pang epekto yan sa ngayon, it's good na meron na tayong practice na maganda. So, pag aniran ko to ngayon, makikita nyo, dahil binrake natin dito, pag nahanap na daw natin si Alinir, i-break na natin yung ating code. So, ngayon, makikita nyo, si David lang ilalabas, then nakita na natin si Alinir, then hindi nyo na pinrint si A, si Jasper, and si Patrick, and so on. So, dahil hindi na kailangan yon. Okay, so nagigets nyo ba? So ngayon, nag-save tayo ng time na hindi na natin babasahin yung kasunod ni Alinir dahil nahanap na natin yung kailangan nating hanapin. So in case na si David yung hinahanap natin, so kumari si David, hinahanap natin, so David lalabas dito, so nasa unahan si David. So ngayon, pagka niran ko to, ang mangyayari is si David na lang ipiprint natin. We found David. And hindi na tayo tutuloy kay Alinir, kay Ace, kay Jasper, or kay Patrick dahil it would just be a waste of time. And again, kailangan as much as possible, efficient yung code natin. Okay? So, yun yung ginagawa ng break. Kaya niyang ipatigilin yung loop nang hindi pa siya tapos. So, I hope na nagets nyo na. And syempre, pwede kayo magpa-input kay user kung ano yung isa-search. So, try nyo yun. Then, pag nag-search tayo ng wala, kunwari, nag-search tayo ng Jmar dito. So, walang Jmar dito. So, pag kaniran ko to, ang lalabas lang is, syempre, lalabas lahat. Ibig sabihin, tinry niyang hanapin sa lahat ng array natin pero hindi siya nakita. So, walang lumabas na we found Jmar. So, yun yung magiging result nun. So, ganun. So, nagets nyo ba ngayon yung ating conditional statement sa loob ng for each loop? So, syempre, pwede kayong gumawa ng iba't iba pang combination. Pwedeng if, else, if, pwedeng nested conditional statements ka, and many more. So, yun na lahat nung kailangan natin malaman sa for each loop. And additional notes, bago tayo pumunta dun sa ating challenge for today, yung for each loop is, ginagamit talaga siya, pang-iterate lang siya ng mga arrays, ng mga list. So, ayun yung sole purpose ng for each loop. So, hindi siya magagamit as efficient as for loop sa ibang mga bagay. So, let's say for example, gusto natin mag-print ng hello world na 5 beses. So, we cannot use for each loop efficiently para doon. So, mahihirapan pa tayo. So, ang kailangan na lang natin gawin is mag-while loop na lang tayo o mag-for loop pagka hindi dyan naman kailangan mag-iterate ng arrays. And ito yung pinaka-efficient na way para makapag-iterate ng arrays. So, if ever na kailangan nyo mag-iterate ng arrays or ng ibang list or ng ibang collections, then definitely use for each loop kasi mas madali syntax niya and mas madali nga siyang i-handle at maintindihan. Okay, so ganun lang. Ang downside lang din ito is hindi tayo makakapag-paired by index. So, katulad nga nung last time na ginawa natin, yung username and password, yung may 0, then may 1, then may 2, then kapartner niya yung isa pang array na password, which is magkapareho sila ng index. So, dito kasi walang index ng kailangan na mangyari. So, that's why etong for each loop is good for iterating array lang siya. So, one array. So, ngayon, nagets na natin to, pwede na tayong pumunta dun sa ating challenge for today. So, let's go.
So guys, yung challenge natin for today is what we call array of integers summation. So kung alam niyo yung summation sa math natin, yung summation is basically the sum of all numbers sa loob ng isang set or ng isang collection. So in this case, syempre array of integers siya. So ang gagawin lang natin is gagawa tayo ng array of integers, then pag-add natin lahat ng integers sa loob ng array na yon, then i-display natin yung sum ng array of integers na yun. So, ganun lang gagawin natin. So, basahin niyo yung instructions. Sabi dito, create a program that will add every integers inside a predefined array and display its total sum. So, sobrang dali lang. Nakikita nyo, predefined na yung array, meaning hindi na natin kailangan kunin yung input kay user. Mag-ano na lang kayo, mag-declare na lang kayo agad ng array of integer na may laman. So, let's say, meron kayong array na may laman na 1, 2, 3. So, gagawin nyo lang is 1 plus 2 plus 3. Then, i-return nyo yung sum or i-display nyo yung sum. So, meaning 1 plus 2 plus 3, ang sagot doon is 6. So, ganun lang kadali. And syempre, gumamit kayo ng foreach loop para i-apply natin yung napag-aralan natin for today. And also, syempre, gusto nyo, gawin nyo din yung sa for loop and sa while loop na version para makita nyo yung difference ng while loop, ng for loop, at ng foreach loop. So, para makita nyo na nga din kung ano yung mas efficient para dito sa job na to. So, depende kasi yan kung ano gagamitin nyo. Kung for loop ba, while loop ba, or for each loop ba. So, meron silang sari-sariling specialization and sari-sariling advantages and disadvantages. So, kayo na magde-decide doon kung ano yung mas madali para sa inyo. So, ngayon, pumunta na kayo sa inyong IDE, then try to code this. So, madali lang naman. I-post nyo na yung video. And kung hindi nyo man magagawa, that's okay. We will try to do it together later and I will explain it along the way habang ginagawa natin yung ating program na array of integer summation. So, okay, again, post yun yung video, then try to do it on your own. Then, after a few seconds, I'll be back. So, guys, I hope na nagawa nyo na yung ating challenge for today. So, yung challenge na to is sobrang dali lang naman. So, I would rate it very easy kung meron man akong pang-rate. So, yun. So, sobrang dali lang nung ano na to kung naintindihan nyo talaga yung for each loop and na-i-apply nyo na mabuti kanina. So, ngayon, ang gagawin lang natin is pag-aadin lang natin yung lahat ng integer sa loob ng array. So, sabi dun sa ating problem or dun sa ating kailangan gawin na challenge is meron na tayong predefined na array of integers. So, gagawin lang natin is int, then, kunwari, number. So, number sa papangalan ko. Then, syempre, array ito. So, lalagyan ko ng square brackets. Then, lalagyan na natin ng laman agad. So, for example, 1, 2, 3, 4, 5. Then, ang gagawin natin is for each loop natin yan. For each, syempre, guys, ano yung data type natin? Syempre, integer dapat yung data type natin kasi integer, array of integers to. So, meaning, integer yung makukuha natin sa kanya. Then, papangalanan ko lang, kunwari, num. Then, in number. So, syempre, kung iniisip nyo kanina, bakit string to? Syempre, array of string yung meron tayo kanina. Ang mangyayari dito is mag-error to. Makikita nyo, cannot convert type into string. So, kung ano yung i-iterate nyo, dapat same sila ng data type. Ang pinagkaiba lang nito is hindi na siya array. Then, ngayon, curly braces. Then, ang gagawin lang natin is pag-addin lang natin yung laman nito. Ang gagawin natin is mag-declare pa tayo na isang integer. Lalagyan ko lang total. Then, semicolon. Na nagagawin ko lang is total plus equals num. So, kung naalala nyo to, so pinag-aralan natin to sa ating matagal ng episode about arithmetic operators. Then, ang ginagawa lang nito is basically, ina-add lang niya yung number na to dito sa total. Okay, so ganun lang kadali yun. So, papakita ko sa inyo yung kamukha niya, yung equivalent niya. And makikita niya, nag-error pala to kasi sabi, used of unassigned local variable total. So, dahil walang value to. So, ang kailangan natin gawin is lagyan lang natin siya ng value. So, kahit 0. So, yan. So, para may initial value lang tayo and hindi mag-error to, kailangan natin gawing 0 to. Then, ngayon, ang total plus equals num is same as total plus equals total plus num. So, ang ginagawa lang niya is kukunin niya ulit yung total, then ipa-plus lang niya yung number na currently na binabasa natin. So, same lang tong dalawa na to. So, kung hindi nyo pa naalala to, pinag-aralan na natin yan medyo matagal na dun sa ating arithmetic operators and hindi ko na siya in-depth kung ano ginagawa nito. So, same lang siya nito, same lang yung dalawa na to. So, kayo na mag-isip kung paano nangyayari yun kung hindi nyo pa alam kung para saan to. So, basta magkamukha tong dalawa na to. So, madali lang naman intindihin. So, ngayon, burahin ko to. Then, after niya mag-total plus equals num, pagkatapos niya i-loop lahat yan. So, ang mangyayari dito,
yung total, i-add natin yung 1, yung total, i-add natin yung 2 ulit, then yung total, i-add natin yung 3, and so on and so forth, hanggang matapos yung array natin. And sa dulo, i-console that right line lang natin yung ating total. Then, lagyan lang natin yung total dito, then semicolon. Then, if we try to run this, makikita nyo, tapos na yung ating challenge. So, ganun lang kadali. So, nakikita nyo, lalabas, total, 15. So, tama kaya to. So, lagay lang natin dito. So, pagka gumamit tayo ng calculator, makikita nyo, lalagay ko sa gilid, 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5. So, equals 15. So, tama. Gumagana na yung ating summation of integer of array. So, ngayon, pagka nilagyan pa natin to 6, 7, 8, 9, 10. So, kahit random number, so, kunwari, ganyan. Ayan. So, ganyan. Save natin. Then, if we run this, so, no matter what, kahit gano'ng kahaba yan, syempre, mag-a-adjust yung for each loop mag-isa sa kanya. So, makikita nyo yung output is 1,114. So, try natin kung tama ulit yung sa calculator natin para ma-verify. So, 1, 2, 3 plus 4, 5, 4 plus 2, 3, 4 plus 2, 3, 4 plus 1 plus 34 plus 34. 1,114, which is tama. So, yun guys. So, makikita nyo, marami kayong pwedeng gawin using for each loop. So, sobrang dami. So, pwede din kayong gumawa ng array of float. So, kung ano man yan, array of doubles, array of bytes, array of strings, array of kung ano man yan. Then, pwede nyo i-iterate using for each loop. So, yun lang guys, yung ituturo ko sa inyo for today. I hope na marami kayong natutunan. If ever na meron kayong katanungan about this topic, then make sure to comment sa ating comment section or message us on Discord. So, by the way, meron nga pala tayong Discord, and look at the link sa ating description. And, syempre, tawagin nyo lang ako dun sa Discord. And, syempre, kung online ako, makakapag-reply ako sa inyo. So, yun lang guys. Again, thank you for watching this video. I hope na marami kayo natutunan. And as always, guys, I will see you in the next video. Goodbye!